Magandang araw po sa ating mga manonood at televiewers. Ngayong araw, kami po ay mga mag-aaral ng Potrero National High School, 11 Gasby Senior High Departments. Ngayong araw, mapag-uusapan natin kung ano nga ba ang ibig sabihin o ang kahulugan ng conformity at deviance sa pamamaraan ng social experiment na aming inihain sa inyong lahat. Tunghayan natin at bigyan ng leksyon ang conformity at deviance.
sa aming social experiment na ang isang individual o tao ay nahahati sa act of deviance at act of conformity batay sa kanyang kinamulatan na sayidad at batay sa kanyang nakikita sa kanyang kapaligiran. Marahil ito'y bunga ng modernisasyon. Ano man ang iyong ginagawa, ano man ang iyong paniniwala at kultura, bagamat dapat hindi ito makasagabal sa pag-unlad ng isang individual at ng iyong sarili. Ito ang deviance and conformity.